Ayun na sila. Ayun. Aroy, aroy, aroy. Ay! Ganda, kumama yung ano. Imasin George. Mangantay George. Na ako. Ayan, good morning mga ka-dragon. Ayan, nandito tayo sa tinda ng aming pinsan. Pinsan? Ay, hindi. Ang pinsan nila, pinsan. Pamangkin ng Teligaya, ah. Yan. In-invite nila kami itong magayad ng tilapia. Actually, may na silang na-harvest. Ito na nag-ihaw na sila. Nagtikim ng asang Teligaya. Ano? Wow. Sarap yan. Sarap yan sa fresh na fresh. Oh, ayan na. Tara na, sulaw. Lusaw. May na-harvest na pala sila kanina eh. Na-late kami ng dating. Pero marami pa daw na iwan. Ano yun, balong palaka? Diyan nakuha? Tingnan nga ako. Ang dami ah. Native. Adobo. Hindi po nag-awan gaya. Okay. Ay. Kalilinggit. Mahal kasi guys ang krudo kaya hina-harvest na nila lahat. Lalo ngayon tag-ula ay tag-araw. Mabilis matuyuan ang fish pond. Ayan oh, malaki. Lumba. Oo, isang sanap ng tubig. Napatiyan na talaga ito. Dahil lalagyan na. Ay, andun pala. Ang bulit rin. Ang bulit na rin. Ay, nakaharang doon. Harang pa doon. Wala kayong galaganan pala. Pero pag nakapakain na ako. Galabugin pa sa putik. Bilgat. Gilang. Kasarap magkurote, no? Anong kainin yung kanin ay wala pa kayong kanin? Kailang, tikman ko lang. Tanay isaw-saw mo tanay. Ito po. Guys. Asin. Wala pa no? Asin na. Kami na ang maunang magkain na. Asin. Napasok ka lang, Oh! Isa lang. Yo, tilapia. Ayan guys, antayin nating matuyuan pa yung fish pan. Papag kami ng inyo na tilapia. Sarap. Buti nasaktuhan namin, nag-aihaw sila, oh. Nag-gamesan. Piyangay, di. Ay, may kuweba. Ayan guys, yung binutasan nila to para madali siyang mapatuyuan. Ayan. Ano naman na kaya to? Parang puro kulman. Iyan, mag-ihaw tayo ng pang
Kalilit na yun. Pang sagpaw. Ito, may hito na isa oh. Aray! Nalaglag. Sayang. Saan? Malaki? Ay naman lang. Kita mo, ante? Gabaon sa putikan yung hito. Bakit kasi Sayang ret. ba't kasi pinakamay? Sayang ret. Ang kanina sana mga ano yun 20 kilos. Dami yung kanina yung una. Hala, kinamay na. Ulit. Hala, mainit yan, kuya! Pagilid mo lang muna. Atas mo lang kompletor. May apoy pa siya, bigla yan. Nagbaluktot kasi siya. Ito? Ito pa akong ko. Meron yan, di lang natin maano kanina eh. Kaya nag-alubog. Bibili kami ng, kukuha kami ng ano dito, ng, Dami nga, ah. ano nga yun, saluyot. Tsaka Sarap to eh. talbos ng palabasa at buraklak ay siya. Sarap. Masarap na naman ang pananghalian. Kuya, dalag! Ayun! Ayan, nagtalon. Ayan. Dali. Ay. Ay, dalag hito pala. Ayan, nandyan lang kuya, dyan. Hindi, dyan. Kita mo lang sa likod. Yung likod ng gulok. Hindi, nandyan lang oh. Dyan siya sa may ano. Yan oh, sa gitna. Yan ko nakita eh. Dalag? Ay, hita? Taiwan? Aroy. Siya. Ayun na. Ayun. Kuya, dalian mo. Dali. Yun, dalag. Wala eh. Pag sa antipasing yan, kamulin niya na agad yan. Ay, Taiwan. Ang delikado dito tong. O, yung ano niya na yan. O, anuhin mo na. Native lang yata yan. No? Native lang yan. Native lang tayo ulit. Yun, ihaw ka agad ang hito. Ang sipagin niya magbalik. Ay, bakit ko tinapon? Dapat ko din tinapon. Hirap Pa? pag malayos bomba, no? Banglunay. Ayan, ang dami nilang alagang manok. Ano eh? Yan sisiw. Wala kayo. Ate, may mas? Kariwa. Nagkilkilad ko na. Ganda dito guys. Oh. Kaya lang napabayaan na rin to. Kasi dati nung pumunta kami dito, ano ba to? Malinis pa rin. Kaya lang nawala rin kasi yung isa sa nagpapasaya dito sa farm nila. Actually sa ano to, sa Celestine Farm. Ito yung pinupuntahan namin dati. Ito lang guys yung ano, bundok na nakikita sa tindahan. Yan, medyo malapit na dito. Yun, may hito na naman. Ayun oh, nandun nila. Ilan yan? Sapi. At pregan to. Ano siya? Native. Ay, native yan? Oo. Hindi. Yung hito kasi wala siyang ano. Dinig. No? Tama na. Yun! Laki! Kunin na natin. Kuya, baka magtal... Aroy! Dami. Oh. Ay! Ay, sos nag... La. Oh, Check natin guys. Kung marami na tayo nahuli. Ayun na sila. Ayun. Aroy. Ay, kalaki. Ayun siya.
Wala na. Kala mo makatakas ka ha. Ay, yung African yung pre? African yun? Ganyan na. Ay, tinaw? Yun. Dami ah. Dami. Ang hagis yan. Sampo. Ay no, malalaki yung iba. Oh. Tatlo na sa gitna. Try ulit. Gayan ulit. Oo, para ma... Bilang gilid. Lumulubog kasi sila sa putik. Kaya ano, mahirap na kunin. Balikan doon sa malilim. Dapat to ano talaga matuyuan. Pre, huwag ka mo nang magbaba. Diyan ka lang at magkulikan ka. Wala sa gilid. Wala dyan sa gilid. Ayaw maganda. Ano gusto ka? May papaitan pa oh, yun oh, paitan. Nakasagad dyan. Antay, mag-tiktok ka daw doon oh, para magtaboy mo yung mga kuwan, tilapia. Dahan lang. Lubog mo ng gusto. Okay? Nagalubog yung tawan eh. Yun. Tagad mo dyan, John. Sige dito banda ka rin. Dami pang hito. Yun. Baon mo ng sa puti. Yung iba nagabaon sa puti. Tagad mo dyan, John. Lingaw. Dami to. Dami. Hindi, sasaw natin sa tubig. Sasaw sa tubig. Ay, wala yung pangulit. Kunga. Oh? Hindi, dami pa. Inok? Oh? Ay, pre, magkano? Dami. Hindi ko mayan pagbalik lang sa magbabaw. Wala mo lang kaya natin. Masyog. Dito naman yan. Yung magbudat. O, isang gayet pa. Ano na, hintayin na natin na. Uy, may Taiwan na huli oh. Kunin mo na. Yan ba kumama yung ano? Nagbanglo. Yung, dami. Pulpulpik na. Swerte. Puro putik na. Ha? Ayun oh, may Taiwan oh. Oh, kalaki. Alam niyo, magtag-aglantugan. Ay, masarap. Isa pa tayo pa ganyan? Oo, isa pa. Pabalik. Babawan mo muna, Kel. Ha? Huwag muna. Dami. Kasta. Hati-hati amo. Kasi masyado eh. Kastantumat. Hindi, isa pang gano'n. Ang kilo, hintay 1 kilo. Ay, baka mag-ano sa'yo. Hala, pati ko na. Naku, nilagyan mo ng tubig yan. Hala ka. Aray ko. Ang Taiwan, oh. Pataas. Diyos ko sa sako para malinis. Yung sanang ano, red bag ano. Hala, masingil ka na. Laksuhan yan doon. Hindi tinatablan ng ano yan. Wala yan. Wala yan sa kanya. Yan ang gusto-gusto niya yung na nanitinik siya. Yung ginadam. Saka wala na Taiwan. Yun. Oh, Maglundag. laksuhan yan. Hala, ante! Kunin ko yung Taiwan. Ay, makakantay. Ang lalay nga ata. Hindi. Oo, magaling yan. Kasi Binitawan. makuha lang yung Taiwan. Binitawan. Binalay niya lang yung singit. Sabi sa'yo dyan, maglakso yan, may tubig eh. Talo ko pa nung yun. Ikaw kaya dito magawag ng timba at para kunin ko lang rin yung tinito na yun, balik nyo ante yung hito. Wala nang singil. Wala nang singit. Ay, magaling talaga yan. Magkambal. Saka wala nang masingin niya. Aroy, magkamul talaga. Isa pa. Last na to, last na. Sa ibabaw yan. Ito yung pang ano niya, oh, bato. Ilalim. Bira. Dito sa gilid. Luta ang kalalayo Ang ng pamato. balanggot. Tan. Ano ang pamato? Tukulo. Tatlo para ano? Lubog tayo na. Lubog na yan. Wala na siguro. Ay, makuha na natin lahat siguro. Diyan! Patay na yung pahitan, oh. Takpan mo, maglundag mga yan. Takpan mo sa ako. Tabagal, wala eh. Makabitaw ng hito dito. Go! Ando na yan sa ano, dito sa malalis sa... Sabi mo, Jun.
Di baling kumain ng putik. Kamamatyo ng kasama namin, oh. Kamamatyo ng kasama namin, yung isa. Labas mo doon. Yung isa walang tiyan yung isa. Sabi ano pala? Oh, ako wala. Patabi ka pa rin. Nagyayabang ka ng rin dahil marami nakabinta ka na. Galipad lang, ah. Bango sa tanong. Sakit baro yung tamaan na ta. Uwe. Ano? Ulat ito. Yun, oh, ang laki. Oh. Diyan sa ano mo. O, sasunod yung tubig. Wow, dami. So, yung maliliit, eh. Sarap ipangat yan. Ipangat nyo, maliliit. Sarap yung ipangat. Sasunod yung. Ayun, ang laki yan, oh. Sasunod yung na. Tapat nilak yun. Hala, butas yan. Oh, kalaki ng butas. No, laki yun. Ay, wala. Pero, nakalutang na oh. Pero, Ayun, oh, yun. yun. Takmain mo na. Diyos ko, wala pa. Ah, sasunod yan. Paano kung gabi yan? Laki nga na. Wala. Ayun na nata. Bigat. Putik. Sabing katuyuan kasi muna sa bulit. Ayun, oh, ayun. Dami rin yun. Ang dami. Kunin mo na kayo yung ano doon, yung screen, mag-down. Doon na lang harang natin dito, oh. Tayo na. Taroy. Taroy. Putek. Oo, dapat ibingat na. Taroy. Doon na natin, ito na lang harang natin dito, oh. Dami ko. May patuyuan mamaya. Puro putik na rin. Ay, Taiwan ni tinitiktak ko. Oh, isa pa. Oh, yung Taiwan, buti na kaparte mo may yung Taiwan. Ay, huwag ka magbiro. Sinasabi ko sa'yo. May uwian to kagad, dala-dala ko na. Ay, harang natin dito sa ano. Diyan, muna. Siding-sidingan ko na. Siding sa kwan. Ganun mo ulit para maglaban. Isardang mo maliit. Takot si Balay, matarin na. Magyan. Kuya, Ano? Suka. suka. Ay, nakili ko yun. Ay, malakas mo kanina ay. Paluitan mo ka daw. Putuntong. Hindi. Baglang tayo. Kailangan nyo na mag-bus. Ano? Sana din nag-rin ka. Hindi na ako mag-react kasama si Toto. Hindi na malaon. Kasama si Toto sa video, hindi na ako mag-react. Makasali kayo sa nagdumang ako. Sama mo na dyan para mabayaran. Nakakuha mo na lang yung malaki. Ano to kuan? Ginahiwalay ng... Magkakahiwalay ba ang timbang nito? Oo. Yung Basta malaki yung mga gantong size, kasama yan sa malalaki. Kaya yung mga ganito. Ayan guys, bumili tayo ng ano, nasa 3 kalahati. Tapos nagpa-deliver kami ng 2 kilo dun sa bahay. Iluluto natin yan sa kubo. Tapos may nadaanan kami. Ano ba yun, sa Luyot. Kaya ang mga pagbigat ha. Dapat ko din ang hinis ko gawin dahil. Hindi ka magmag na. Nagtugat di parangan. Ay, tugat tao. Nakarami oh. Kaya lang, Kambag ko, awan. Nang angran. Piliin mo iyo, hindi. ayaw na naman ang tiligaya. May angrad na naman daw. Angran. Kagkasta na sa luyot. Magraw. Hindi ka man nagkakain. Pero ko, hindi man pilpilyak yan. Di dami din nagsilakpasta ko ha. Isang, yan, danuran nala na. Na-brown na po, nagtakay.
Si Gigi pala guys, nasa bayan yata. Sabi ni Auntie Ligaya nagbili daw ng simento. Magpa second floor si Gigi, Antay? Ginaloko ka na Auntie Ligaya, Je. Magpa second floor ka daw. Sagad sa buto. Nagpabayan yun, nagbili ng simento, sabi niya kahapon. Sinong nagpabayan? Si Gigi daw, magbili daw ng simento. Ayan guys, syempre may tilapia tayo, kaya maggulay tayo with inihaw at prito. Nga pala. Meron tayong talbos ng sitaw at bulaklak ng kalabasa, syempre ang saluyot. Ayan guys, yung maliliit ipapangat natin. Sarap yan sa pangat dahil fresh na fresh. Ayan mga ka-dragon, ito naman yung ipapangat na auntie. Magaling yan ay masarap magpangat. Ano sekreto, ante? Ano sekreto ng pangat mo? Lagyan ng mantok. Mantika. Sariwang-sariwa talaga. Maangat-angkot Yes, ano naman ang kanto kasi. Ayan guys, check natin yung gulay ni Auntie. Gulay George, ginasal. Look. Ginamihan mo pa sana ng sibuyas. Luya, ante. May luya na. Ginasin George. Mangantay George. Ako. Salamat sa biyaya ng pinagkakalam mo sa amin. Maging lakas namin ang mas paglilingkod sa iyo. Sa mga Jesus, ang dakilang tagapagligtas sa amin. Kain kayo guys! Masarap ang ulam ni guys! Gimasaon ka mga. Nagimas si dami. Kuno mo na Nagimas si dami. Kahit gusto mo hindi mo Saluyot. Sinong nakakamiss ng ganitong ulam guys? Gigi, lugi ka Dami kaming ulam diye. Kain. Alika na magkain. At ng gulay, manamis-namis. Ito yung namimiss din ni Ate Loida Kain tayo Ate Loida. Kain tayo, Ate Kain Loida. tayo, Ate Loida. Si Tito Ben, Tita Benita. Sarap. Yung mga ganitong luto. Ganyan, ne. Si Sir Robert kaya gusto niya ng ganito. Ay, baka hindi. Kay Manong Kit. Mga Ilocano. Yan. Kay Manong Kit. Gusto nila ng ganitong ulam. Ni Sir Gajin siguro. Kaya sa saluyot. Si Manong Barto. Yung Ilocano yun Saluyot. Kaya yung Ate Che, kumakain din ba ng ganito? Anong bulang lang. Sinigay lang hindi Down, kumakain. Bulang lang. Tiligaya lang daw yung Ilocano na hindi mahilig sa gulay. Naman na, shock na. Sila malagpong na. Putong lang ha. Masikaw yata ito na tuloy. Kung turo na malamuit yan. Hindi lumakit pa. Sa susunod, ang limasin naman natin yung nasa bukid. Kung may malimas pa. Parang nagtalunan naman na. Ano ka sa journal? Alam mo daw. Kasi kataas-taas yun. Kahit daw yung pispan nila, Brian, natuyon daw. Sobrang init kasi ngayon. Pag nagpatubig ka naman, Diyos ko, kawawa ka sa krudo. Ilang araw lang yun. Ilang araw lang tuyo na naman. Yung mahal ng krudo ngayon. Hindi na pinatubigan. Kahit yung kila ko yan. Pinakan na lang. Kaya Yung kamoy natin. Saka nabayad ka natin yung luhi daw. Hindi man na nila ginapakain.
Wala lang gasolina mo pa lang Mga tira-tira na lang siguro ito. Kakaraan ka mag-agad nun. sa tag-ulan, ano ulit nila, may libreng similya daw. Ang tapang po. Garay at duwan. Right? Wala akong kuha nito. Ha? Munang demonyohin. Right? Wala. One. Baka mapabilis ang buhay ko. Marami nang masakit. Sobrang init kasi ngayon guys. Ang sarap talaga mag-soft drinks. Kahirap. Pag may nag-soft drinks na isa, wala na, gaya-gaya na. Mainggit ka naman, pag hindi ka sobrang init kasi. Kapag ko pa gusto sa bahay. Pag nagbukas ako ng rep, nakikita ko parang gusto kong lagutin lahat. Ang ilang mo kapong Sprite ay Ba't si DJ? Magaling na naman daw kaya nag-inom na naman. Nawala na daw yung sakit ng kanya. Soft drinks ulit ay kapon. May nagkirot-kirot.